Samantala, agarang pagdurugtong po ng drainage system sa Burgos St, Dagupan City. Gustong unahin para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Iginiit ng Pamahalaang Panlungsod ng Dagupan na kailangang maidugtong agad ang drainage systems sa kahabaan ng Burgos Street mula West Central Elementary School hanggang Barangay Tapuac bilang pinakaapektado ng pagbaha tuwing high tide. Bahagi ng metro area ang naturang bahagi dahilan upang idugtong ang drainage system nito sa natapos ng road elevation upang tuloy-tuloy ang pagdaloy ng tubig baha. Bukod dito, inihayag din ng alkalde ang rehabilitasyon ng mga creeks at floodgates at pagtataas ng level ng mga drainage outlets sa Karoonan at Arellano Street na kadalasan ding binabaha. Umabot sa 3.87 talampakan ang peak ng high tide sa Dagupan City na naglubog sa ilang bahagi ng downtown area kahapon ng umaga. Kaugnay nito, nakipagpulong na lokal na pamahalaan sa Department of Public Works and National Highways at City Engineering Office upang agad maaksyonan ang problema sa pagbaha. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.